Diyos atin ngayong dalawin, atin ngayong dalawin, dalawit sambahin, siya ang Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumaiyong inyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, nasa pang-anim tayo na araw ng Oktaba ng Pasko ng pagsilang ng ating Panginoon. Isama natin sa misang ito ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayong narito sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pambansang nambana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon ng mga na-cross-posting ng mga chapels, groups, at communities. Ang mga intensyon na nakiisa sa atin sa pamitan ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, TV Maria, at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Idagdag din natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo't higit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, sa unang sulat ni San Juan, tayo'y pinaalalahanan ng kanyang sulat na tayo ay susunod sa kaluuban ng Diyos. At sa ating Ebanghelyo ni San Lucas, ang ating Panginoon na dinala ni Santa Maria at ni San Jose sa templo ay pinagbilinan ng magandang balita ni Ana na isang propita at siya ay lumago sa pag-ibig, sa biyaya ayon sa kaluuban ng Diyos. Tayo rin ay nangangailangan na ating pansinin o bigyang pagpahalaga ang presensya ng Diyos, ang pagnanahan ng Diyos sa bawat yugto ng ating buhay. Ngunit sa mga sandali na dahil sa ating karupukan at kahinaan, hindi po natin nakikita ang galaw ng Diyos sa ating buhay. At dahil dito, tayo napawalay sa Kanya at nagkasala sa Kanya. Aminin po natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhen Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyong mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Papuri Diyos, papuri sa Diyos, papuri sa Diyos sa kalikasan, at sa lupa'y kapayapaan, at sa lupa'y kapayapaan, sa kagatawin na lulugdan niya. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, ipinagbubuli ka namin, pinasasalamatan ka namin, dahil sa dakilang ang ikapurihan. Panginoong Diyos,
Kristo, bukong na anak, Panginoong sorsero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Tanggapin mo ang aming kakilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw na nalulugnok sa kanan ng Ama. Maawa ka, maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Hesukristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amen. Ng Diyos Ama. Amen. Papuri sa Diyos. Papuri sa Diyos. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagalob mo ang bagong pagsilang ng iyong nagkatawang taong anak. Ay siya namuang magpalaya sa amin mula sa pagkaalipin sa lumang pagkasalawahan namin. Iniluhog namin ito sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Maupo po ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Sumusulat ako sa iyo, mga anak, sapagkat ipinatawad na ang inyong mga kasalanan alang-alang kay Kristo. Sumusulat ako sa inyo, mga ama, sapagkat nakilala ninyo siya na sa simula pa'y siya na. Sumusulat ako sa inyo, mga kabataan, sapagkat tinalo ninyo ang masama. Sinulatan ko kayo, mga anak, sapagkat nakikilala ninyo ang Ama. Sinulatan ko kayo, mga ama, sapagkat nakilala ninyo siya na sa simula pa'y siya na. Sinulatan ko kayo, mga kabataan, sapagkat malalakas kayo. Nananatili sa inyo ang salita ng Diyos at tinalo ninyo siya ang masama. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan o ang mga bagay sa sanlibutan. Ang umiibig sa sanlibutan ay hindi umiibig sa Ama. Sapagkat ang lahat ng nasa sanlibutan, ang nakapupukaw sa masasamang pita ng laman, ang mga nakatutukso sa paningin,
at ang karangyaan sa buhay ay hindi nagmumula sa Ama, kundi sa sanlibutan. Mapaparam ang sanlibutan at lahat ng kinauhumalingan nito. Ngunit ang sumusunod sa kalooban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Panginoon ay purihin ng lahat sa sadaigan. Purihin ang lakas niya at ang kanyang kabanalan. Ang pagpuri ay iukol sa pangalan niyang banal. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Dumulog sa kanyang templo at maghandog ng mga alay. Kung Panginoon dumating sa likas niyang kabanalan, pumarap sa nanghinig ang lahat sa daigdigan. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Panginoon siyang hari sa daigdig ay sabihin, sanlibutay matatag na kahit ito ay ugain sa paghatol sa nilikha. Lahat pantay sa paningin. Magalak ang kalangitan at daigdig ay magdiwang. Tumayo na po ang lahat. Alleluia. Banal na araw sumikat, halina't sumambang lahat sa nanaog na liwanag. Alleluia, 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 alleluia. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, naroon sa templo ang isang propitang babae na ang pangalan ay Ana, anak ni Panuel na mula sa lipi ni Aser. Siya ay napakatanda na. 7 taon lamang silang nag-asawa ng kanyang asawa nang siya ay mabalo. At ngayon, 84 na taon na siya. Lagi siya sa templo at araw-gabi sumasamba sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno at panalangin. Lumapit siya ng oras ding iyon at nagpasalamat sa Diyos. Nagsalita rin siya tungkol kay Jesus sa lahat nang naghihintay sa pagpapalaya ng Diyos sa Jerusalem. Nang may sagawa ng mga magulang ni Jesus ang lahat ng bagay, ayon sa kautusan, bumalik na sila sa kanilang bayan sa Nazareth, Galilea. Ang batang si Jesus ay lumaking malakas, marunong at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Maupo po ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Panginoong Nazareno. Nasa huling Sabado tayo ng taon 2023. At ngayon ay bahagi pa rin ng Pasko
Kaya, batiin po natin ang isa't isa. Pakisabi sa katabi nyo, Merry Christmas! Maligayang Pasko! O saka na lang yung Pamasko. Basta magbigay lang kayo ng pagbati sa isa't isa ng Merry Christmas. Ngayon ay bahagi pa rin ang Pasko ng pagsilang ng Panginoon at ito po ang araw na kung saan tinatawag natin bahagi ng Oktaba ng Pasko ng pagsilang ng Panginoon. Oktaba, 8 araw. At ngayon ay pang-anim na araw. Itong pang-anim na araw, ang tema po dito ay ang paglaki o pagtubo ng Panginoong Hesus. Sa salitang Hudyo, Hebreo, dahil Hebreo po ang ating Panginoong Hesus, ito po ay ligdol na sa Griego ay tinatawag na oxino. Kaya nga sa ating Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 2, Verso 40, atin pong makita ang salitang paidon, oxanon, na ibig sabihin, ang bata ay lumaki o lumago. At ang bata, ito pong ating pong Hesus Nazareno. Pero kapag tingnan po natin, malalim po ang kahulugan ng ligdol o ng oxano, hindi lang po ito pagtubo, hindi lang po ito paglaki. Ito yung pagkaroon ng paghubog at kamulatan. Ano ang mga esensyal at malalim na mga bagay-bagay sa buhay? Kaya nga sa ating unang pagbasa, sa unang sulat ni San Juan, Kapitulo 2, Verso 12 hanggang 17, ang sentro po dito ay ang versikulo 17 na ang sumusunod sa kaluuban ng Diyos ay mabubuhay magpakailanman. Napakaganda po itong versikulo na sinasabi, Poyon to telima to theo. Poyon to telima, ang paggawa o ang pagkilos ayon sa kaluuban. At kaninong kaluuban? To theo, sa Diyos. At ang pagtelima sa kaluuban ng Diyos ay napahayag po dito ngayon sa sulat ni San Juan na yung paggawa ng mabuti. Na kung saan ang lahat ng mga itinuturo sa mga unang nanalalig sa ating Panginoon ay ang pagkilala sa Kanya. At ang mga ama at mga anak, ang mga pinuno at ang mga nasasakupan, ang manlitsabi lahat ng tao ay sinusulatan ni San Juan upang ipahayag sa kanila na ang salita ng Diyos ay siyang dapat tunay na batayan, tunay na gabay at patnubay sa kanilang pagtalima sa kaluuban ng Diyos upang ibigin ng tunay ang Ama at ibigin ng tunay ang Diyos. Dahil hindi po sila nagiging bahagi ng masamang pita ng laman bagkos na sa bagong kalagayan na nagsimula na sila ng panibagong pagkatao. Kaya tama yung sinabi sa versikulo 11 sa Salmo 95 na dapat magalak ang kalangitan at ang daigdig ay magdiwang dahil sa ginawa ng Panginoon. Ang ginawa ng Panginoon ay ang pagtupad ng kanyang pangako. At ano po ang kanyang pangako? Ang pangako niya ay siya ay darating at siya ay magpadala ng isang Mesiyas at ito po yung ating Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 2, Verso 36 hanggang 40, na kung saan ang ating Panginoong Hesus na siya yung salita ng Diyos na nagkatawang tao, dala ng Mahal na Birhen Maria at ni San Jose sa templo upang matupad ang kaugalian na tinatawag na paglilinis. Ang paglilinis po ay para sa Mahal na Birhen Maria na ito ay ang ritual ng paglilinis na mula sa aklat ng Leviticus, Kapitulo 12, versikulo 2 hanggang 8, na kung saan
ang babae kapag kamanganak ng isang lalaki ay dapat mag-alay ng paglinis sa sarili, at ang ialay ay kung mayaman ay tupa o mas malaki pa. Kapag ka mahirap ay dalawang kalapati, at ganun nga ginawa ng Mahal na Birhen Maria. Dalawang kalapati ang inaalay ni San Jose at ni Santa Maria. Na kung saan dito po naipahayag ang ating Panginoon sa kanyang kalagayan, na abaman o simple man ang kanyang kalagayan, ang Diyos ay dumating upang ang kanyang pangako ay matupad. Kahapon, sinasabi ni Simeon na handa na siyang mamatay dahil nakita na niya ang tagapagligtas. Ngayon naman, ay nandoon rin ang isang propita, pero propita hindi lalaki, isang babae, na si Ana, anak ni Panuel na mula sa lipi ni Aser, na ito ay nagiging biyuda na matagal na panahon. 7 taon lang siyang nagsama ng kanyang asawa, at ito'y nabiyuda na siya, at ngayon 84 anyos na. Na ibig sabihin, napakatagal ng kanyang pagiging balo, ngunit naroon siya lagi sa templo, nag-aayuno at nananalangin upang antayin niya ang pagkakataon na makita ang isang pagdating ng isang Mesiyas. At doon nga dumating ang ating Panginoon dala ng Mahal na Birhen Maria at ni San Jose. Hindi man siya nagsalita ng mga maraming salita, bagkos ang kanya mga salita ay sa tahimik na pinapahayag, dahil ang mga importante, malalalim o makabuluhan na mga salita ay hindi binibigkas at hindi sinasabi sapagkat napakalalim ito. Ito yung tinatawag na salita na nabigkas ng pananalig o panampalataya. Ito yung salita na kailangang unawain sa tahimik sapagkat nagmula sa puso. Ito yung salita rin ng Diyos, na ang Diyos na kumikilos sa buhay natin ay nagsasabi sa atin, hindi sa mga narinig natin na mga salita, hindi sa mga nabigkas na mga salita, bagkos sa mga salita na naroon sa kalaliman at kaibuturan ng ating mga konsensya at mga puso. Na kung saan kapag tayo'y nananahimik, kapag tayo'y nagkaroon ng pagnilay-nilay at pagbulay-bulay, atin pong mapakinggan ang mensahe ng Diyos sa kalaliman ng ating sarili o sa kaibuturan ng ating pagkatao, na kung saan doon siya nakipagtalastasan, doon siya nakipagkomunikasyon, doon siya nakipagsalita sa atin, hindi sa mga salita na ordinaryo, bagkos sa salita na makilala lang, marinig lang, at mapansin lang kung tayo ay may pananalig at pag-ibig sa Diyos. At ang Diyos na nagsasalita sa tahimik ay naging tao na. At kanya pong ipinahayag ang kanyang dakilang pag-ibig, nakita naman natin ang ating pong Hesus Nazareno, na ipinakita niya hindi biro-biro lang ang pag-ibig ng Diyos sa tao. Malalim at dakila ang pag-ibig ng Diyos, at handa itong maghirap at mamatay. Ipahayag lang ang dakilang pag-ibig niya. Kaya tingnan natin ang ating Panginoon. Pasan niya ang cross, namatay siya sa cross, naghihirap siya upang ipakita niya sa atin. Bayaran niya tayo sa kanyang dugo ng kanyang paghihirap at ng kanyang buhay, upang makikilala natin na ang Diyos ay hindi basta-basta sa kanyang pag-ibig, upang tayo rin ay marunong umibig sa Diyos, upang ang pag-ibig sa Diyos ay suklianin natin ng isang tunay na pagmamahal. Una, pagmamahal sa ating pamilya o tahanan. Pangalawa, sa ating buhay at sa ating hanap buhay, at sa ating pakikitungo sa kapwa at kung anuman, at anuman ang ating mga tunguhin at alikain sa buhay. Kilalanin natin ang Diyos ng pag-ibig at ang kanyang pag-ibig na dakila sa bawat saglit ng ating buhay. Kaya ito po ang ipinapahayag ni Ana na propita.
hindi sa mga salitang namumutawi sa kanyang bibig, bagkos sa kanyang mga puso at sa kanyang mga mata, ipinapahayag niya ang kanyang malaking pananalig sa dumating na Mesiyas na ating Panginoon. Kaya, ang ating mga huling mga salita sa ating Ebanghelyo, ang ating Panginoon ay lumaking malakas. Ibig sabihin, physical na lakas na kung saan, gaya ng tao, magkaroon din ng kalakasan upang makilahok, makisabay, at siya'y maglalakbay sa kasaysayan natin. At lumaki sa kanyang karunungan. Ang karunungan ng natanggap ng ating Panginoon o ang paglaki niya na tinatawag nating ligdol ay hindi lang ang karunungan na tinuturo. Ang karunungan na kung saan ay kanya pong nahango sa buhay na kung ano ang tama, kung ano ang narapat at dapat, kung ano ang makatarungan, kung ano sa kanyang paningin at pagnilay-nilay ay nakabuti na pagpasya ayon sa mga tradisyon at kung ano pang naroon na batayan sa kanyang pagpasya ay siyang kanyang gawin at siyang kanyang dapat gawin. At siya rin ay lumaki na kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Ang ibig sabihin ng kalugod-lugod sa paningin ng Diyos na siya ay namuhay sa panalangin at pagnilay-nilay. Prayer and contemplation. Na kung saan ito kuminsan nakaligtaan natin, nakakala natin okay lang magdebosyon, okay lang na kahaba-habang mga panalangin, okay lang na pakaraming mga salita, nakalimutan natin na magkaroon rin tayo ng pagbulay-bulay o pahingalay upang sa kalaliman ng ating mga puso, atin pong hayaan na ang Diyos yumakap sa ating pagkatao at ipahayag sa atin ano ang kanyang malalim na mensahe upang ipahayag ang kanyang pag-ibig sa atin, ano ang kanyang mensahe upang tayo haharap sa mga pagsubok sa modernong panahon, ano ang kanyang mensahe sa kasalukuyang panahon upang tayo'y hindi mapalayo, upang hindi tayo lumihis sa daan na tinuturo ng ating Panginoon sa ganitong paraan. Dito natin kilalanin ang Diyos na naging salita ay hindi lang sa pagbigkas na mga mabuting balita o ebanghelyo. Ang Diyos na salita na nagkatawang tao, nagkatawang tao. Ang lahat ng kanyang pagka-Diyos kumuha ng anyo ng pagkatao upang madama natin ang karangalan ng ating pagkatao at hindi natin abusuhin ang karapatan ng ating kapwa-tao. Kinuha niya ang ating imahin na pagka-Diyos, naging tao siya na tunay na kasama natin upang kanyang ipahayag, huwag abusuhin ang kapwa, huwag manlinlang sa kapwa, bagkus ibigin at mahalin ang kapwa, sapagkat sa pag-ibig at pagmamahal sa kapwa, atin pong iniibig at minamahal ang Diyos. At dito rin ipinapahayag sa atin na dumadaan siya ng pamilya o tahanan. Bigla lang naman siya sanang maging Diyos at tagapagligtas sa atin, dahil Diyos siya, dumaan siya sa tahanan o pamilya upang ang kanyang ipahayag, ang tahanan, ang pamilya ay banal at sagrado. Hindi dapat itong magkahiwalay. Hindi dapat magkaroon ng mga diborsyo. Hindi dapat magkaroon ng mga death penalty. Bagkos, ating itaguyod ang buhay, lalo na ating itaguyod at bigyang proteksyon ang mga pamilya at mga tahanan. Sa ganitong mensahe, tayo makapaghanda din para bukas na siyang kapistahan ng pamilya, sapagkat ang salita ng Diyos na binigkas sa tahimik sa ating mga puso ay tahimik na binigkas sa bawat puso na nagmamahalan sa loob ng tahanan at sa loob ng pamilya. Kung walang magandang komunikasyon sa pamilya, dahil bawat isa ay kanya-kanya ng hawak sa kanyang cellphone at kung ano mga TikTok at mga apps ang paglaro, hindi na Diyos ang kumakausap sa inyo. Iba na. Kaya hayaan naman natin ang pagkakataon
na huwag nating gamitin ang mga modernong gadgets. Sama-sama tayong magdasal bilang pamilya at doon mapakinggan natin sa kaibuturan ng ating mga puso at pananalig na malalim ang Diyos na sumasa atin, lumalago sa pamagitan natin, kamanlalakbay natin anuman ang pinagdaanan sa ating buhay at ating tanggapin siya na may pag-ibig at pagmahal ng tunay sapagkat siya'y may pag-ibig naman na dakila sa atin. Amen? Purihin natin ang Diyos. Tumayo po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, inialay ng propitan si Ana ang kanyang buong buhay sa paglilingkod sa Panginoon at hindi napagod sa pagsamba sa Diyos sa araw at gabi. Ialay natin sa Ama ang ating mga sariling panalangin at atin pong itutugon, Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang simbahan naway makapag-alay ng karapat-dapat na pagsamba sa Diyos at maging tapat sa pagdulog sa Diyos ng mga pangangailangan ng mga tao sa pamamagitan ng panalangin. Manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga pinuno ng pamahalaan naway makapaglingkod ng lubos sa kanilang mga nasasakupan, bunga ng pag-ibig sa Diyos, manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga tinawag sa paglilingkod sa simbahan, naway maglingkod sa Diyos ng buong pagtalima at walang pag-aalinlangan, manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga may sakit at pinag-uusi, naway ialay sa Diyos ang mga pagsubok at paghihirap na kanilang dinaranas bilang angkop na pagsamba. Manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumao naway maihanay sa mga banal at mga anghel sa kanilang pagsamba sa langit. Manalangin tayo. Diyos ng aming mga pag-asa, dinggin mo ang aming panalangin. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Diyos na aming Ama, nilikha mo kami para sa iyo. Tulungan mo kaming paarangalan ka sa pamagitan ng aming huwarang paumuhay. Nang namin ito sa pamagitan ni Kristo ang aming Panginoon. Amen. Maupo na po ang lahat. Ako ay isang batang pastol na patungo sa Belen. May dala na maialay kay Jesus sa sabsaban. Tayo na sa Belen, tayo na sa Belen. At doon kay sarap magpawitan sa tabi ng sabsaban. Tumayo po ang lahat. Manalangin kapatid upang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo ang aming inihahain mga alay upang ang pag-ibig mong aming ipinagdiriwang ay siya namang ngayon mapagsalusaluhan sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Inaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming kapanayan, tunay marapat ni kay aming pasalamatan sa pangalan ni Hesus Kristo na aming Panginoon. Ang anak mong diniba sa amin ay siyang pumawi sa dilim, kaya ngayon ikaw ang aming nababanaagan. Ang anak mong diniba sa iyo ay siyang iisang salita mo. Sa katauhan niya ang iyong sarili aming nakikita, sa pamagitan niya ang iyong pag-ibig ay kalihalina kahit ikaw ilingid sa aming mata. Kay kaisa namang hiling na sisiawit ng papuri sa iyong pay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, Santo, Santo Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, hosana sa kaitaasan. Hosana, hosana sa kaitaasan. Lumuhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan ng Espiritu ng banal, makalob na ito, pangpara sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinagati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gaya naman, matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walhanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak, kahit naalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat at minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay babuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming papa at niusin na aming obispo at ng tanang kaparehan. Alalahanin mo rin mga kapatid naming naimlay, may pag-asang sila'y muling mabuhay gaya din ng lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan, minapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas, kaisa na mga Birhen Maria na ina ng Diyos, na ang kabiyak ng puso niyang sanasi, kaisa ng mga apostol, ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Reyes de Manila, ni San Pedro Calungsod at ang lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pamagitan ng anak na aming Panginoong Hesus Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan,
kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. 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 Sa tugubilin ng mga nakagaling na utos at turo ni Jesus na pahayag natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasamin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang papatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Niling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluban ng paipaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilislat ng kapahamakan samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mga pampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa inyo. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng makasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng Kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bag umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Minsan ako'y nanaginip, Paskong gabi noon, ako raw ay isang anghel na tumitingin sa lupa. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ako raw ay nakakita ng talang marikit na nagsasabog ng ningning sa isang dampa sa bukid. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Doon ay may isang tuyan, tagpi-tagpi paraw.
sanggol na lubhang kaakit-akit. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. At sa pook ay ang malaw, iyong tatlong sultan, tagapanahulot, maktan may dala na aginaldo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Ginto pagkat siya'y ang hari, at mirat ka man niya, pagkat siya ay tao't Diyos, si Jesus na mananakop. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Minsan ako'y nanaginip, Paskong gabi noon, ako raw ay isang anghel na tumitingin sa lupa. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. Announcement. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag Lunes hanggang Webes at Sabado, alas 8 ng umaga hanggang ikalima ng hapon. Kapag Biyernes at Linggo, ikalima ng umaga hanggang ikawalo ng gabi. Meron po tayong mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard Entrance at Cardinal Sin Building. Nihahandog po ng Simbahan ng Quiapo
ang Nazareno medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ng Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito ay mabibili lamang sa ating Parish Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Katapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Kinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Ang ipinagkaloob mong aming pinagsaluhan ay pakinabangan nawa namin araw-araw upang sa pagtanggap namin sa iyong ibinigay, kami pagindapating maging hain sa iyo kailanman. Sa pangitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Yun pong wala pang Lectio Divina para sa pong Jesus Nazareno. Available po ito doon sa Information Guard. 130 pesos po bawat libro. Maraming salamat po sa inyong pakilahok ngayon sa ating Eucharistia, kina sa loob at sa labas ng Basilica Menor at Pamasang Labanan ni Jesus Nazareno. Kami naugnay sa iba't ibang social media platform ang nakusposting sa iba't ibang paraan na huwag inyong panalangin na dinggin ng pong Jesus Nazareno. Salamat po sa laging tumutulong sa Quiapo Church o pamakatulong ang Quiapo Church sa kapwa nating mga mahirap at nangailangan. Salamat po sa iyong tulong. Nagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain ka lagi ng pong Jesus Nazareno. Lakpakan po natin ang lahat ng naglilingkod, lahat po narito at atin pong pasalamat sa ating Panginoong Jesus Nazareno ngayong taon 2023. Isang maligayang Pasko po sa lahat. Wala na po tayong ibang regalo sa ating Panginoon, ang pagsunod sa Kanyang kalooban at mamuhay sa Kanyang pag-ibig. Ngayon po ang basbas. Mangyari po lamang itaas bagya, mga bagay-bagay na basbasan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo. Mahal na pong Jesus Nazareno. Inayagos na ng cross ang walang malo na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mong kilingan yung kanan nagsusumamo sa iyo. Makamtan nawa nila yung katugunan at tanggapin ang kasagutan mo at ang naloob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga dalaming imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan ang may mga karamdaman. Sa pangitan ng binisyon ito na may maalala ang pangako ng sabinyag na ikaw ang iibigan at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Maging taglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ang ating pong Pasko ay sumapit, tayo'y magsiawit ng magagandang ibig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig ng si Kristo'y silang may tatlong haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay nang lumigaya ang ating bayan. Tayo magsikap upang makamtan natin ang kasaganahan. Tayo'y magsiawit habang ang mundo'y tahimik, ang araw ay sumapit, nang sanggol na dulot ay langit. Tayo ay magbuhalan, ating sundin ang gintong aral, at magbuhat ngayon, kahit hindi Pasko ay magbigayan. At magbuhat ngayon kahit hindi Pasko ay magbuhat.